Welcome back to our channel. So, yun, kakain na naman tayo ulit. At ang kakainin natin for today ay... Meron tayong spicy na adobong sitaw. Yan. Tapos meron din tayong whole fried chicken. So, yan yung menu natin ngayon. Yun. So, before we start, guys, pray muna tayo. Yan. So, start tayo kumain, guys. So, Nang subo. siyempre pag may fried chicken ito. Yan, terno talaga yan. Sarap talaga. Ay. Nagpapatugtog sa kapitbahay. Sana hindi masyadong marinig. Minsan, bibidyo ko sila. Yan. Yun, guys, inano lang namin yung sound. Tingnan yung Sinin natin sound. hihina. Medyo malakas sila magpatugtog kasi baka maano tayo. Medyo mainit-init pa ito. Ay, ito mo, umusok pag ano. Hindi ko alam na. Grabe. Sarap bagong luto yung manok. Sarap. Yan, lumalakas na naman yung sounds nila.
Init. Medyo mainit lang. Pero kahit mainit siya. Tira natin si JJ. Isang ganito ba? Isang ganito. Ano nito? Ano? Ayan, tara natin ito kay JJ. Tulog kasi. Masok po. Masok pa talaga. Yung sauce. Pakita ng sauce. Baka naman. Yan talaga kasi yung gamit namin dito sa bahay. Medyo gutom po kami ngayon. Ay, init.
Kala nito, titigilan ko siya eh. Medyo matagal na rin nung last kami kumain ng ano. Chicken. Gantong chicken. Medyo gutom tayo, guys. Nga pala galing kasi ako sa sakit kaya medyo malat-malat. So yun, guys, tapos na naman tayong kumain. Maraming salamat sa mga nanood po. At thank you sa lagi niyong pagsuporta sa amin. Thank you guys for watching. See you next vlog. Bye! Bye!